November 10, 2023. Sa oras na 7:28 ay kasama niyo na ata papakinggan ang cool na Angkol Kaloyal mula Lunes hanggang Linggo. Angkol Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kay, siyempre, kasama rin hat na tita sa balat ng radyo. Yes. On and off court. Ito na. Muse ng Bacoor, City Strikers, legit Muse. Legit, ikaw naman naging Muse. Napanood kita sa TV, sabi ng commentator. Ayun yung Muse ng Bacoor, City Strikers, nag-ano na naman. Nagre-retouch na naman. Tanya Chinita! Tago na lang ang damdamin ko dahil ayokong malayo sa Thank you, Col! Bago lahat, baka makalimutan ko lang, may utang ako, babatiin ko lang, shoutout ko lang si akong former boss, si Boss Enrico Canoy. Wow, Sir Enrico, good morning. Thank Boss, you for listening. Thank you, Boss Rico. Boss Rix. Super cute, Morning po super sa'yo. cute. Salamat. I miss you, boss. At Wow. sa lahat ng mga bossings natin dyan, good morning sa inyo. Morning. Eto na nga, Tits. Call. Kasi, takot ka ba sa spider? Yes. Oh. Nakikringe ako. Hindi ako takot sa yung sa itsura, kasi maraming galamay. Alam mo yung pag hindi, syempre tao tayo, dalawa yung kamay na dalawang paa. Pero pag ang dami, parang gagapang kasi sa ulo ko. Ganoon. So parang, ang tawag dyan, pag lalo na sa mga taong takot sa spider or gagamba, tawag ay? arachnophobia. Arachnophobia. Hindi naman ako yung takot na takot. Nakikringe lang ako. Pero kaya kong bugawin. Sabi ko, shh, ganon. Mars, ginawa mong manok, Mars. Sorry, nandito ako. Si Mang Kanor pa dapat. Ay, nawala na Paano talaga ba bugawin ang gagamba? Sige nga. Dapat gano'n lang, shoo. Ayun talaga. Hindi na mabubugaw yung gagamba. Lalo na. Di ba may mga gagamba sa seryeng malala? Yun nga, Col. Hindi ko kaya maligo hanggat dinaalis mo na yan. Pero payatot naman yan ang gagamba. Ayoko. Paano na lang ko yung tarantula? Cool yung naman makapal, malaki na tarantula. Alam mo ba, nang dahil sa tarantula na yan, tarantula talaga Tarantula. Kasi ang motorista na sila, Tits, doon sa California, ito mga nagbakasyon na motorista from Switzerland, nagmotor sila. Nakakita sila ng tarantulang tumawid sa daan. Anong ginawa? Siyempre, hindi nila sinagasaan. Nirespeto nila yung buhay ng tarantula. Iniwasan na umilag sila habang nakamotor. Bumangga sila sa puwet ng van. May nangyari ba sa Sila kanila? na na hospital. Okay naman sila pero na-injured sila. Na-appreciate ko sila yung kasi rider. sinave nila yung life ng tarantula. Pwede naman sagasaan yun eh. Di ba kasako sa atin nga, Col? Hoy, kung ako yan. Yung mga kanor. Palaka nga Bakit? May tarantula sa camera. Ayan. Grabe talaga si Daddy yun. Ayan o. Talaga si Daddy. May nakikringe ako. Akin yan, tarantula Ikaw, niyan. Mars. Kakainin ko yan. Sa Diba, Pilipinas yan, minsan wala Sasagasaan na. Palaka. Natutuwa nga tayo, palaka. Tapos yung patay na aso, double dead pa natin. Huwag naman ganun. Diba, wag ganon. Pero itong rider, na delikado yung buhay nila dahil sa gagamba o sa tarantula. Siguro takot din sila sa tarantula. Ang laki-laki nun Kaya, nag-ala Spider-Man sila. Kaso nga lang, dun sila sa van bumangga. Pero, Nasugatan ba sila, na-injured Col? sila, na-hospitalize sila kawawa. dahil dun sa insidenteng yun. Kaya ingat po tayo lalo na, alam mo yung mga ganyan, yun yung believe ka rin sa ibang lahi. Ay! Diba? Yung believe ka rin sa ibang lahi, Tits, na they respect. Basta Animals. living things. Yes. Diba? Actually, gustong-gusto ko yun. Tayo mga Pinoy, tayo bias tayo sa aso at pusa. Yan yung mga favorite pets natin. Pero kapag yung Sila? sila Mga lahat ahas? Sila lahat. Sige, go. Ang Sa ahas atin, anong gagawin? Tatagain agad na, baka makagat tayo. Yung buong barangay nagkakagulo pag may ahas sa kisame, no? Oo. Ay, tatagain na agad yan, tapos patay na agad. Tiyanak talaga? Si Pupulot. Pinulot. Sa totoo lang, Pulutan. yung mga
pasong gala, delikado yan sa mga sunog baga. Sa totoo lang, sa Pilipinas. Wala na. Diba? Oo, kaya ingat na lang tayo yung mga mala Spider-Man natin dyan, ng mga riders. Ingat po ha, pag may tumawid, lalo na pag bata. Diyos ko, ingat po tayo. Lalo na pag tao, tatawid, ingat lang po tayo. Ingat ha? po. Para hindi po tayo makadisgrasya at hindi rin po kayo madisgrasya. Pero kahit na alam mo, Col, kahit na hindi ako mas natatakot ako minsan sa Spider. Favorite ko Spider-Man kasi Marvel fan ako eh. Ako, Superman ako. Oo. Sinong favorite mong Spider-Man? Spider-Man? Toby. Toby. Toby pa rin, no? Bakit? Siya yung una eh. Oo. Ano natin eh, ka-generation Oo, eh. millennial kasi. Pero yung si Spider-Man ngayon, cute naman siya. Tsaka yung personality, yung character niya bagay sa kanyang pagiging Spider-Man. Iba kasi pag ikaw na yung nauna eh. Iba. Iba nang ikaw Totoo nauna. Totoo yan. Oo, di ba? Yung nakamaskara. Si Spider-Man. Yung gagamba. Ay, wow, ang social. Kasi ano yung Halloween eh, costume niya yun. Yung Spider-Man? Nang gagamba. Uy, Bakit kaya pag Halloween sila yung naka-display, no? Sa sapot-sapot, no? Yung gagamba? Yung Spider-Man. Nangawit. Nangawit siya. Si Spider-Man? Yung gagamba. Uy, fairness, hapit na hapit yung costume. Ni Spider-Man? Yung gagamba. Wow! Daming galamay. Nang gagamba. Yung rider. Wow! Siyempre kasi may dala-dala yung may dalang parcel, may dalang upuan, pang-deliver niya. Kaya marami siyang gamit sa Yung motor rider? niya. Yung gagamba. Nakakatakot pagpasok ko ng CR. Ala, kaysa sa med ako makaligo. Yung gagamba? Si rider. Nanilip. Yung rider. Yung gagamba. Oo nga, no? Ilan kaya yung buhay niyan? Yung gagamba? Ng rider. Siyempre, isa lang ang buhay. Mahalaga po, alagaan nyo. Ng rider. Ni Spider-Man. Ayan o. Tumawid sa kabilang building. Ayan o. Si Spider-Man. Yung rider. Sabi niya, Shopee po! Delivery! Uy, sabi ng rider. Sabi ng gagamba. Picturean ko po yung parcel sa inyo. Smile kayo, ma'am. Uy, ang rider. Sabi ni Spider-Man. Uy, nagpupustahan yung iba dyan. Pinaglalaban yan. Yung gagamba? Di, yung rider at si Spider-Man. Sa rider. Meron na nga mo. Baliktad. May nga ngayon eh, yung Black Rider, yung parang TV, napanood ko rider? na sa TV, Black Rider, Di na, na rider. Kasya yan sa, di ba nilalagay na batang 90s yan sa kahon ng posporo? Sa box ng posporo? Yung gagamba? Yung rider. Tapos paglalaban tuntua tayo pag sasaputan, babagsak, bugs patay! Yung yung gagamba. Yung rider. Huwag naman, ikaw talaga. Ay, nako. Sino? Ako? Huwag kalimutan, bukas na po yan, mga kaloyal. Ang ating Operation Tulong sa San Andres Bukid Gymnasium. Andyan po si Tita Tanya Chinita at Uncle Dagol at ang buong Love Radio family at ang buong Manila Broadcasting Company. May inhanda po kami sa inyo, medical mission, wellness, and fun. May mga pa-games at pa-prizes pa. Grabe, ang tagal natin magbabanding dyan. 11-11 yan. Yes, 11-11. Kaya huwag nyo nang palagpasin po yan. Kita-kits po mag-selfie tayo ng marami at andyan po kami para hainan kayo ng maraming cooperation tulong. At syempre mga kabisyo, salamat po sa pagtutok mula Lunes hanggang Biyernes kay Uncle Dagol at Tita Tanya Chinita. Dito yan sa Feel Good Morning. Yeah. Thank you so much. Hanapin mo na kami sa Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Uncle Dagol or Tanya Chinita. Andyan lang po kami. Maraming salamat. Naku, nakaabang pala si Tito Ricardo Caboverde at syempre si Tita Ami, ang kanyang wifey. Hello, Tita. See you soon. Mga tito-tita ko yan. hello. Sa Pateros. Wow, Yung kanilang doon, tits, yung gumagawa yung karpentero nila, Nakatutok yan? Nakatutok, pati asawa nun, si Letlet. Si Ate Letlet, tsaka sa Mister mo. Good morning po. Ingat ka po sa Mister mo. Baka lang. Good morning po sa lahat ng karpentero na nakikinig din sa atin si Commissioner Kenneth Durande. Oy, Gom! Good morning, Gom! May aga, galing sa imo.com. MPBL Commissioner, thank you so much for listening, for tuning in. Susunod na po, tambalan ni Cole Yala. And Chris Chopin!
Dito lang yan sa istasyong number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning!